Mga madam, malapit nang maluto yung grilled chicken natin. Kakain na naman tayo mamaya. Ito na yung finished product ng ating grilled chicken. Tapos, meron tayong mashed potato and grilled tomato. So, kain na. Let's try this. Bango. Amoy chicken. Sarap. Ito yung sauce. Sauce niya. Sarap. Sinong mahilig sa maanghang dyan? Ito, may chili paste to. Lagyan ko ng toyo at saka suka. Sarap. Gusto ko sa manok or sa inihaw ng manok yung sunog yung balat. Sarap, diba? Pag sunog yung balat, masarap. Kaso, hindi din siya healthy. Pero masarap, at least. So, ito na. Kain na. Ang itong sauce. Ang dami kasi nilagay ko na chili paste. Kasi yung mga sili nila dito walang anghang. Hindi ako naanghangan. Kahit ilang pieces na ng sili yung nilagay mo, hindi pa din maanghang.
nag-crave kasi ako ng inihaw na manok. Kaya, yun, nagluto. Iba pa din kasi yung lasa pag binili mo. Kasi yung mga manok dito or grilled chicken, iba yung lasa eh. Di tulad sa atin sa Pinas. Sarap. Lalo na sa kanto mo nabili. Sa Cebu, merong nagbebenta nito. Larshan yung pangalan. Sarap. All barbecue or all grilled. Simula seafood hanggang sa chicken, beef, tsaka pork, at rempo. Wala tayo sa Cebu, nandito tayo sa Saudi. Tiis-tiis na. Tapos malap na ulit. Sauce. Ano si lips ko. Excuse me. Hi, bro. Madam, hindi ko to ubusin. Itong one piece, sa inyo na to. Para sa inyo to.
busog na ako. Bye-bye! Thank you for watching! See you in my next video!